Magandang umaga po sa ating lahat at sa lahat ng mga nanonood sa ating live streaming. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Today is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it. Amen. So why don't we all stand up, go around, batiin po natin ang bawat isa at ibigay natin ang napakaganda at sweetest smile sa bawat isa. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. In everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Love to be in your presence. We love to worship you. We love to sing praises to your name. We love to honor you, to give you glory. We love to dwell in your presence. Hallelujah, Jesus. Jesus, my joy, my reward. Your love restoring my soul. Now I'm yours and you are mine, and from my heart a song will rise. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you, and my heart will follow wholly after you.
Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po ay nagpapasalamat sa umagang ito, Panginoon. Maraming salamat sa magandang araw na pinagkaloob niyo sa amin, O God. And Lord, sa umagang ito, God, sa araw na ito, Lord, ihanda niyo po ang puso ng bawat isa sa amin, O God. As we give you praise, as we give you worship today, O God. And Lord, sa inyong salita na aming maririnig, O God. Lord, maraming salamat, Lord, na buksan niyo po ang puso ng bawat isa sa amin, O God. At maitanim, Panginoon, ang inyong salita, O God, at mamunga, O God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa pagkakataong muli, O God, na makasama ka namin, O God, sa lugar na ito. Lord, punan niyo, Panginoon, ang pangangailangan ng bawat isa sa amin, O God. And Lord, na makuha, Lord, ng bawat isa sa amin ang kanilang portion, Panginoon, na ipagkakaloob mo sa kanila, O God. Lord, maraming salamat, Panginoon. Ikaw, Lord, ang madakila sa araw na ito. Ikaw lang, Lord, ang maitaas, Panginoong Jesus. And Lord, sa taong gagamitin niyo, O God, sa umagang ito, Lord, maraming salamat, Lord, sa wisdom, knowledge, and understanding na ipagkakaloob mo sa Kanya, O God, upang maibahagi, Panginoon, ang inyong salita na inihanda para sa amin, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon. Puspusan niyo po, Lord, ang aming mga puso na inyong kaluwalhatian, Panginoon, ang inyong presence, O God. Lord, maraming salamat na madama namin, Panginoon, sa umagang ito ang inyong pagsamo niyo sa amin, Lord God. Lord, maraming salamat. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan, Lord. Ikaw ang manguna at maghari, Lord, sa umagang ito, God. We give you praise, we give you glory. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Good morning. Yan. Tayo po ba ay pinagpala sa umaga pong ito? Amen. So bago po ang lahat, atin po munang basahin itong sa 1 Peter chapter 2, verse 8 to 9. Ayan. Sabi po dito, and he is the stone that makes people stumble, the rock that makes them fall. They stumble because they do not obey God's word. Sabi doon, nag-i-stumble daw sila dahil hindi sila sumusunod sa salita ng ating Panginoon. Sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw yun. Ayan. Tuloy po natin. And so, they meet the fate that was planned for them. Ito po yung verse 9, napakaganda. But you are not like that. Sabihin mo sa katabi mo, ito yung ikaw. Ayan. Ano ba yung nakalagay dito? For you are a chosen people, you are royal priests, a holy nation, God's very own possession. As a result, you can show others the goodness of God, for He called you out of the darkness into His wonderful light. Amen. Sabihin mo ulit sa katabi mo, ikaw ay pinili ng Diyos. Tayo ay pinili ng ating Panginoon. Amen? Kaya po sa umaga pong ito, tayo po ay aawit and we will declare that God has chose us. Amen? Kaya tayo po ay umawit sa ating Diyos. Chosen generation, rise up, holy nation. God, we live for you. You have called us out of darkness into light so glorious. God, we live for you. For your name we run. Freedom, you show every chain we run.
chosen generation. Rise up, holy nation. Oh, we live for you, God, we live for you. You have called us out of darkness into light so glorious. God, we live. Let's sing it once again. We are a chosen generation. Rise up, holy nation. God, we live for you. You have called us out of darkness into light so glorious. God, we live for you. We live for you. God, we live for you. Amen. Tunay nga po, tayo nabubuhay para po sa ating Panginoon. Tayo po ba'y handang sumunod sa ating Diyos? Dahil po tayo Kanyang pinili, dapat po piliin din po nating sumunod sa ating Panginoon. Amen? Pag siya ay pumunta sa kaliwa, tayo pupunta sa kaliwa. Pag siya ay pumunta sa kanan, tayo ay pupunta rin sa kanan. So be a follower of Christ. Amen? Patuloy tayong umawit sa ating Diyos. It's an open heaven, you're releasing. We will never be denied. Come on, stir up. And you're staring up deep, deep wells. You're staring up deep, deep waters. We're gonna dance, oh, we will dance, dance forever. Hey, you're staring up deep, deep wells.
left. If he goes to the right, then we go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 everybody. If he goes to the left, then he goes to the left. If he goes to the right, then we go to the right. We're gonna dance, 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 dance in the river. Dance, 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 every say. If he goes to the left, then he goes to the left. If he goes to the right, then we go to the right. We're gonna jump, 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 jump. Jump, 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 everybody. If he goes to the left, then we go to the left. Then we go to the right, then we go to the right. We're gonna shout, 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 shout in the river. Shout, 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 yeah. Deep cries out, deep cries out to you. Deep cries out, deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you. We'll sing it once again. Deep cries out to you. Deep cries out to you. We cry out to you, Jesus. Come on, praise the name. Oh, we cry out to you. Oh, we praise your name. Oh, thank you for choosing us. Oh, Lord, we obey. Oh, we thank you, Lord. Oh, we thank you, Lord. Oh, yes, Jesus. Lord, tunay nga o Diyos, kami narito, Panginoon, as your chosen people. Lord, di lang kami narito dahil Sunday ngayon, dahil kailangan, Panginoon. But we are here because we want to obey your word. We want to be your servant, Lord. And we are willing na magpagamit, Panginoon, sir. Here I am. Here we are. And we will not afraid. Dahil alam namin, Panginoon, that you will go with us. That your presence is with us. Ano man o Diyos, mga bagay, Panginoon, nais mo ipagawa sa amin. We will not be afraid. We will obey. Oh, we thank you, Jesus. I trust the power of your word. Come on, we will declare. Enough to seek your kingdom first. Beyond the barren place, beyond the ocean waves. Where
promise you made. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my heart. Oh, we will say and start to sing into the night. Oh, my praise will call the sun to rise. Declare the battle won. Declare that it is done. Say, when I walk through the water, I won't be overcome. When I go through the river, I will not be drowned. My God will make a way. I am not afraid. When I am in the fire, I will not fear. I will stand before the giant, declaring victory. Say, my God will make a way. So I am not afraid. When I walk through the waters, I won't be overcome. Oh, we will say, I will not be drowned. My God will make. I will not be afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Oh, we will never be afraid. Oh, we praise you, Lord. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley where you won't find me. No, I am. Come on, church, we will sing before me. Lift up your voice. We will declare. No shadow, no valley. Oh, where you won't find me. I am not afraid. I am not afraid. No, I am not afraid. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley where you won't find me. No, I am not afraid. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley where you won't find me. No, I am not afraid. Oh, we will declare, I am not afraid. No, I am not afraid. Say, when I walk through the waters, I won't be overcome. Through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way. I am not afraid. Fire, I will not fear. I stand before the giant. My God will make a way. I am not afraid. We will say, when I walk through the waters, I won't be overcome. Oh, sing with all of your heart. He will make a way. We will never be afraid. Oh, because of you, Lord. I'll stand
care when I walk. I won't be over. Oh, we thank you, Jesus. I will not be drowned. My God will make a way. So I am not afraid. Oh, when I am in the fire, I will not feel the pain. Oh, we will stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Oh, we will not be afraid, Jesus. Oh, because of you, because of your name, oh Lord. Oh, we will speak your name. We will declare your name, oh Jesus. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Come on, speak the name. Speak the name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. 'Cause there is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Oh, break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. There is power in your name. Your name is power. Say, your name is healing. Your name is life. Oh, break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Your name is power. Come on, let's declare. There is healing in His name. There is life in the name of Jesus. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness. Jesus for my family. I speak the holy name. Sing Jesus. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every end. You will declare, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountain. Jesus
Let's declare. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, we believe. Break every stronghold. Oh, you Shine shine through the shadows. burn Burn like like the the fire. Oh, sing it once again. Your name name is power. Your name is healing. sing your Your name. name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the Oh, there is power in your name. There is healing in your name. There is light in your name. Oh, Jesus, you break every stronghold. You shine through the darkness. Oh, you burn like the fire. Come on, church. Continue to praise the name. Continue to lift the name of Jesus. Oh, sing a new song that comes from your heart. Sing a new song that is pleasing in the eyes of the Father. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We thank you for the healing. We thank you for the joy. We thank you for the love. We thank you for the blood that you gave. We thank you for everything that you've done. Oh, I just feel the presence of God in this place. Continue to touch every hearts of your people. Continue to embrace the sweet presence this morning. There is nothing like your presence. There is no one like you. The name above all names. We worship. We worship. We worship you. You're the name above all names. You are worthy of our praise, and my heart will sing. How great is our God! Oh, lift the name. You're the name above all names. Lord, you're worthy. You are worthy of all praise. And my heart will sing. How great is our God. You're
Thank you for moving in our midst, Lord. We thank you for the fire. Lord, tunay nga, Panginoon, na wala pong katulad, Panginoon, na yung presensya. Lord, napakasarap magpuri, Panginoon. Maraming salamat muli sa pagpuno mo sa amin sa umaga pong ito. Tunay nga, O Diyos, ng iyong presensya ay umaapaw. It's overflowing, Panginoon. It's more than enough. Lord, sa umaga pong ito, patuloy ka mangusap sa iyong mga anak. Lord, sa iyong salita na maririnig namin, Panginoon. Ito po, O Diyos, ay manatili sa aming mga puso, sa aming mga isipan, O Diyos. And let your Holy Spirit ang magpaalala sa amin ito every day of our lives. Lord, tunay nga, Panginoon, na kung wala ka, Panginoon, ay wala rin kayong magagawa, O Diyos. We need you in our lives. Lord, continue to touch every hearts of your people. Continue to embrace us with your presence. Patuloy mong pag-alabin, Panginoon, ang apoy sa aming mga puso. And speak to your children once again. Speak to your children. We thank you, Lord, for your presence. Truly, na sa iyo lamang ang pinakamataas na papuri. Sa iyo lamang ang pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Praise God. Amen. Truly, how great is our God. Amen. Amen. Minsan pa, bigyan natin ng isang malakas sa palakpak at papuri ang ating Panginoon. Amen. Lord, how great are you? At alam ko po na sa umagang ito, ipararanas niya sa atin, no, yung greatness niya. No, yung greatness niya sa bawat isa sa atin. Praise God. Excited po ba kayo? Amen. Alam niyo, kailangan po, every time na tayo po ay darako dito sa bahay sambahan,
ang ating mga puso ay laging excited, no? Higit sa lahat sa salita ng Diyos na ating matatanggap, sapagkat ito yung ating magiging weapon. Ito yung ating magiging sandata sa magulong sanlibutan ito, no? Makikita natin naroon na sabi nga napakadaming bagay na ang nangyayari, pero kapag tayo po ay puno ng salita ng Diyos, no? Yung buhay at makapangyarihan salita ng Diyos, hindi po tayo, hindi tayo maaapektuhan. Amen? Sige, bago tayo naroon na magpatuloy, tinatawagan ko lahat ng mga bata. Punta na kayo dito sa harapan. Yan, praise the Lord, ang ating mga munting sundalo ng Diyos, no? Praise God. Bata pa lang ay ginagamit na ng ating Panginoon through dance ministry. Amen. Praise the Lord. Yan, praise God. Ang Diyos ang tumawag at pumili sa mga batang ito. Praise the Lord. Amen. Wala nang ibang mga bata? Okay. Sige, tayo'y manalangin. Ituon natin ang ating mga kamay sa buhay ng mga batang ito. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Panginoon, salamat po sapagkat, Lord, sinabi niyo, mga bata, Panginoon, ay mahal niyo, Panginoon. Very special sila sa inyong harapan. At kayo na nagsabi, huwag ilayo ang mga bata, Panginoon. Hayaan niyo na sila ay matuto. As you have said, Lord, that we must train up a child in the way they should go. And when they are old, they will not depart from it. Father, in Jesus' name, patuloy po, Diyos, ng presensya nyo ay maranasan ng mga batang ito. Hayaan nyo, Panginoon, na hanggang sa kanilang paglaki, ang mga salita nyo, Lord, maging ang mga pagsayaw na yon na kanilang ginagawa, ay tunay nga, Panginoon, naroon na sa kanilang mga puso, ay maging pundasyon nila upang sila'y makalakad ayon sa inyong banal na kalooban, Panginoon, at plano sa kanilang mga buhay na sinabi nyo sa Jeremiah 29:11, your plan for us is a plan of peace and not of evil, that we might have an expected end. Kaya Lord, ngayon pa lamang, dinideklara na namin, Panginoon, ang plano nyo, ang kalooban nyo lamang, ang mangyayari sa mga batang ito, Panginoon. Father, let your divine protection, guidance, O God, be upon these children, Lord. Hallelujah. At Lord, ang wisdom, knowledge, and understanding be upon them in the name of Jesus. Maging sa kanilang pag-aaral, they will be the head and not the tail. We declare it in Jesus' name. Makikita ang kalwalatian nyo, Lord, ang kapangyarihan nyo sa buhay ng mga batang ito. Salamat. Let your fullest anointing be upon these children, O God, and we entrust their life unto you. In Jesus' name, amen and amen. Praise God. Amen. Yan, praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. At sa oras pong ito, handa na po ba tayo? Ang lahat ng handa ay tumayo para sa ating pong salita ng Diyos na ating pagbubulay-bulayan, no, sa oras na ito. Yan. Sampu natin ang ating mga banal na kasulatan sa John chapter 15, verses 1 to 16. Yan. Sabay-sabay po natin itong basahin na mayroong paggalang sa salita ng Diyos. Amen. John 15, 1 to 16 na, Goy. Ha? Okay? John 15, verse 1 to 16. I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, He takes away, and every branch that bears fruit, He prunes that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine. Neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me, and I in him, bear much fruit.
For without me, you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples. As the Father loved me, I also have loved you. Abide in my love. If you keep my commandments, you will abide in my love, just I have kept my Father's commandments and abide in his love. These things have I spoken to you, that my joy may remain in you, and that your joy may be full. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends. You are my friends if you do whatever I command you. No longer do I call you servants, for a servant does not know what his master's doing. But I have called you friends, for all things that I heard from my Father, I have made known to you. You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, He may give you. Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayo pong lahat ay makakaupo na. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos sa umagang ito, no? Makikita po natin na sa mga talata na ating binasa, mula sa talatang 1 hanggang 16, makikita po natin na ang salitang fruit, no? Ang salitang fruit o bunga ay 8 beses na sinabi, no? O ginamit. Titingnan po natin, ano? Tingnan natin. Sabi nga ay sa verses 1 to 8, makikita natin 6 times na ginamit. Pero hanggang dito sa 16, makikita natin na 8 ay 2 beses pa na inulit ang salitang bunga o fruit. No? Kaya makikita po natin sa Bible po, kapag ang salita po ay paulit-ulit, ang ibig pong sabihin, ito ay napaka-importante. Amen? No? Kaya po, purihin po ang Diyos sapagkat sa buwang ito ng Setyembre, ang ating pong tema ay about fruit bearing. No? Ito po ay napakahalaga na nais ng ating Panginoon, ito ay maunawaan natin. Dahil po tayo ay nasa huling araw, no? Ang sabi po dito sa Luke chapter, tignan po natin, ano? Luke chapter 13, verse 6 to 9. Luke chapter 13, verses 6 to 9. Goy. Tumalon tayo, no? Meron daw pong isang parable na sinabi ang ating Panginoon. Ang sabi dito, He spake also this parable. Ang sabi dito, a certain man had a fig tree planted in his vineyard, and he came and sought fruit thereon and found none. Then said he unto the dresser of his vineyard, Behold, these 3 years I come seeking fruit on this fig tree, and find none. Cut it down. Why should cumbereth it the ground? And he answering said unto him, Lord, let it alone this year also, till I shall dig about it and dung it. And if it bear fruit, well, and if not, then after that, thou shalt cut it down. No? Praise the Lord. Dito po, no, makikita natin sa parabolang ito na sinabi ng ating Panginoon, meron daw pong naroon na, sabi nga ay,
may-ari ng isang bukirin na nakita niya yung fig tree, no? 3 taon na siya naroon na nagpapabalik-balik, pero nakita niya na 3 taon na wala pang bunga, hindi pa nagbubunga yung puno na yon, no? Kaya ano ang sabi niya? Hindi naman nagbubunga yung puno na yan, putulin mo na lang. Putulin mo na lang. Sayang lang yung ground, sayang lang yung lupa na tinatayuan niyang puno na yan, hindi naman nagbubunga. Maaari pang taniman yan ng iba, no, para na nagbubunga. Pero alam niyo po, nakiusap po yung nag-aalaga, no? Ang sabi niya, Lord, pwede po ba na hayaan muna natin ng 1 taon pa, no? Ibigay natin sa punong yan ng fig tree. Iko-cultivate ko po yung paligid. Siguro lalagyan niya ng pataba or gagawan ko po ng paraan. Kapag hindi pa rin po nagbunga, kung magbunga, mabuti po. Pero kung hindi po magbunga, then putulin na po natin, no? At makikita po natin, alam niyo po, sa panahon pong ito, God is reminding us, no? Ang Diyos po ay nagre-remind sa atin. Kaya po ang temang ito na ibinigay ng Diyos sa puso po ni Bishop, na gusto niya na marinig ng lahat ng J. Blue family about fruit bearing. Dahil ang Diyos po ay naghahanap ng bunga sa buhay ng bawat isa sa atin. No? Ayaw po ng Panginoon na sabi nga ay nasasayang ang panahon. Dahil alam niyo po, ang sabi nga may kasabihan, there is only one life that will soon to pass, but only what is done for Christ will last. Yung pong katanyagan natin, yung pong kayamanan natin, no? Yung pong mga talino natin, lahat yan ay mawawala. Pero yun lang ginawa natin, no? Yung bunga na hinahanap ng Panginoon, ito lang yung maglalast. Kaya ang nais po ng ating Panginoon, maging seryoso tayo. Dahil katulad ng sinabi, nung may-ari noong, habi nga doon sa halamanan na yon, ang sabi niya doon sa nag-aalaga, no? Total, hindi naman nagbubunga yung fig tree na yan, putulin na yan. Ayaw po ng Diyos na basta na lang tayo maputol at maitapon sa, habi nga ay, sa apoy, no? Ang nais ng ating Panginoon, naroon na sa buhay ng bawat isa sa atin, makitaan tayo ng bunga, no? At kung titingnan po, naalala ko po, nung kami po ay nasa Mindoro, ang tag dito, doon po kami nag-i-stay kila Ber Santos, no, kay Rev Ber Santos, kila Sister Annie. Yung pong bahay nila doon ay isang compound. Lahat po ng magkakapatid ni Sister Annie, may mga bahay-bahay po doon, magkakasama sila at napakarami pong halaman doon, no? At merong isang halaman na sabi nga ni Sister Annie, sabi niya, alam nyo, itong muntik na yang mapaputol ni nanay. Sabi ko, bakit? Kasi hindi nagbubunga no? Pero alam nyo, ang sabi po ng kapatid ko, nilapitan niya yung puno. Ang sabi niya dun sa puno, mamunga ka na. Kung hindi, mapuputol ka. Ang taas na po nung kalamansi yata yun, no? Na sabi niya, mamunga ka na. Kung hindi, mapuputol ka, no? Alam nyo, after po noon, nagulat po sila. Kasi nung nagpunta kami doon, ang daming bunga. No? Ang dami po ng bunga nung halaman na yon, no? Yung punong yon. At ang sabi nga, katulad ng, si nanay, no? Dahil siya yung may-ari ng compound na yon, ang dami nilang mga tanim ng prutas, halos lahat ng prutas nandoon. No? Nabigyan nga po ako ng, ang tawag dito, yung kakao na yung iba ginawa na niyang parang yung ginagawang tsokolate, pero binigyan din po ako ng ng bunga ng kakao. Sino nakakita na dito ng bunga ng kakao? Yan. Alam niyo masarap po 'yon kapag ang tawag dito parang siya parang santol, di po ba? No? Malabo yung buto.
At kapag kinain mo, no, yung buto ay patutuyuin mo at sasangag, tapos ay tsaka babalatan, gigilingin, no? Yung pong naibigay sa akin na kakao, siguro po ay matanda na. Nung buksan ko, naku po, yung mga buto, may mga soy, may mga may mga ugat-ugat na. At ang ginawa ko po, itinanim ko, no? Tinanim ko, naghanap ako ng buto na medyo mahaba na yung mahaba na yung parang ugat niya, nag-ugat na sa loob. Ganyang kataas na po yung aking kakao, no? At yung iba naman, hinugasan ko, binilad ko, hindi ko pa nasasangag, no? Pero praise the Lord, na pinaalala sa akin ng Panginoon yun, na talagang sa ayaw at sa gusto, tayo na mga tao, no? Kapag nagtanim ka, siyempre gusto mo merong bunga, di ba? Meron kang pakinabang. Naalala ko po yung sa harap po ng bahay, kung nakita niyo po, dati po doon, ang nakatanim lang, kalamansi. Tinanim po yun ni Mamita. At yung kalamansi yun, ang daming bunga, no? Ang daming bunga ng kalamansi. Pero, meron pong tumubo sa tabi nung kalamansi. Halos parang magkatabi sila. At ito po ay yung papaya, no? Na yung papayang yon, napakataas na po ngayon, napakaraming bunga. Pero yung kalamansi, hindi na nagbunga. Hindi na nagbunga yung kalamansi. Dahil siguro, inano na nung papaya, no? At nandoon na medyo matagal na talagang, makikita niyo yung kalamansi, maganda yung dahon niya. No? Maganda yung dahon niya. Pero wala siyang bunga. Alam niyo, minsan kinausap ko. Sabi ko, papaya, pagbigyan mo naman si kalamansi. Kung tutuusin nga, nauna siya dyan sa yan eh. Sa ground na yan eh. No? Napatanim ka lang. Halos kinuha mo na lahat ng nutrients eh. Ikaw lang ang nagbunga. Tulungan mo naman bigyan mo naman ng si kalamansi. Kasi pag hindi, mapuputol to. No? Mapuputol itong si kalamansi kasi walang bunga. Ibig sabihin, walang pakinabang. No? Sabi ko, magbigayan naman kayo. Alam niyo, pwede silang kausapin. No? Kasi sila ay created din ng ating Panginoon. No? Alam niyo po, doon po sa Korea, nung nagpunta po doon sila Bishop, meron po doon isang member, meron silang taniman ng mansanas. Alam niyo, pag nagpunta po kayo doon sa taniman nila, grabe daw po, ang lalaki ng mansanas. Sa Korea po, bawal maglabas ng prutas nila. Talagang para sa kanila lamang yon. At doon sa sabi sa kanila noon, sabi kila Bishop noon, nung nagpunta sila, pwede kayong pumitas, no? Nang kakainin nyo lang. Hindi yung iuuwi nyo. No? Kaya tagi-isa lang po, dahil isang mansanas lang daw. At alam nyo ang sikreto, no? Kaya po napakabunga nung kanilang mayroong mga speakers diyan, araw-araw, nagpapatugtog ng mga worship songs, no? Na mga praise and worship songs doon sa halamanan na yon. Kaya ang kanilang mga tanim ay napakagaganda ng bunga, no? At praise the Lord, babalik ako dito sa doon sa aming kalamansi. Nagulat po ako minsan. Nakita ko, may isang bunga na lumabas doon sa kalamansi. No? Di ako'y tuwan-tuwa. Kaya lang sabi ko sa kanya, dagdagan mo naman. Wag naman iisa lang. Ang laki-laki mong puno, iisa lang yung bunga mo. No? Meron pa rin pong kalamansi si Bishop doon, nakatanim lang sa timba. May mga bunga po yun. Pero siya, sa lupa na siya mismo nakatanim, pero may umusbong naman bunga, no? Kaya sabi ko, dagdagan mo naman para mas lalong maging, maging kapakinabang ka. Alam niyo po, gayon din po ang nais ng ating Panginoon. Makitaan tayo ng bunga, no? Huwag tayong, habi nga, walang kapakipakinabang. Sayang.
Sayang yung pagkakaupo natin linggo-linggo. Sayang yung pakikinig natin na, sabi nga, tuwing mga may Bible studies, even sa live streaming, kung wala tayong bunga. Baka po dumating sa punto na tayo ay maputol. No? Tayo ay maputol. Ano ibig sabihin nun? Yung pong pagputol na yon na sinasabi, marami pong meaning. Maaring putulin para mamatay na at sunugin, no? Maaring naroon na sabi nga ay putulin sa pakikipagrelasyon sa pamilya ng J. Blue, no? O mawala ka sa Christian community, mapunta ka doon sa worldly uli, no? Kapag hindi po nakita ang bunga sa atin, delikado po tayo. Kaya po, alam ko na this is a reminder for each and every one of us na ang Diyos natin ay nagpapaalala na naghahanap siya ng bunga sa bawat isa sa atin. Amen? Tanong niyo po yung katabi mo, nagbunga ka na ba? Nagbunga ka na ba? Praise the Lord. At sa pagkakataon na ito, ano ba yung bunga? No? Ano ba yung bunga na hinahanap ng ating Panginoon? No? Makikita po natin dito, no, sa ating binasa na meron 3 bagay na tayo ay sasagutin. Una, what God wants from us. Ano ba ang gusto ng Diyos sa atin? No? Pangalawa, ano ba ang ginagawa ng Diyos para sa atin? At ang pangatlo, ang sabi sa pangatlo, ano ba ang ine-expect mo? Ine-expect ng Diyos sa atin, no? Una, what God wants from us. Ano ang gusto ng Diyos sa atin? Ha? Ano ang gusto ng Diyos sa atin? Ha? Magbunga, no? Ang hinahanap ng Diyos sa atin ay bunga o fruits. No? Katulad po nung sinabi doon sa ating talata na binasa. No? At makikita natin yung kinds of fruits we are called to have. Ito po yung 3 klase ng bunga na nais ng Diyos na makita sa atin o tayo ay magkaroon. Una, Christian character. Yan. Ito ang unang bunga na nais ng Diyos na makita sa atin, the Christian character. Ano ba tong Christian character na ito? Galatians chapter 5 verses 22 to 23. Yan. Ano sabi dito? But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against there is no law. Ito po ang unang-unang bunga na nais ng Diyos na makita sa atin. Ang bunga ng Santong Espiritu. Dahil ang bunga ng Santong Espiritu ang magbabago sa atin ng ating mga karakter. No? Kaya naroon po na, di po ba, sabi nga sa pagtanggap natin sa ating Panginoon, bilang Panginoon natin na tagapagligtas, no? Sa pagtanggap natin sa Kanya, sa ating mga puso, bilang siya na yung ating Panginoon tagapagligtas, ang Holy Spirit daw ay nag-i-indwell sa atin. No? Ang Santong Espiritu ay nag-dwell sa atin. At kapag ang Santong Espiritu ay nag-dwell sa atin, no po, yung bunga na ito ay kailangang mag-manifest. No? Dahil siya yung mangunguna sa atin eh. Kaya kapag daw talagang nangunguna sa atin o nagdudwell na sa atin ang Santong Espiritu, itong fruit of the Holy Spirit ay ating, sabi nga, magmamanifest sa atin, kaya makikita yung Christian character. No? Kaya makikita, sabi nga, na naroon na, sabi nga ay, mayroon kang love, na dati-rate, wala kang pakialam sa kapwa mo, no? Meron kang joy kahit na ano nangyayari, kahit may problema, no? Meron kang joy, no? Meron kang peace, kapayapaan, no? Meron kang gentleness,
meron kang, sabi nga, patience. No po, makikita natin na ito ay bunga na nais ang Diyos na makita sa atin. No po, itong mga bunga ng Santong Espiritu. Bakit? Bakit po? No? Dahil, ang sabi nga po sa aklat po ng 1 Corinthians 13, no? Ang sabi sa 1 Corinthians 13, 1-3. Basahin po natin. 1 Corinthians 13, 1-3. Ang sabi dito, though I speak with the tongues of men of angels, but have not love, I have become a sounding brass or a clanging cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I can remove mountains but have not love, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but I have not love, it profits me nothing. No? Kaya makikita natin kahit daw po, sabi nga ay, meron kang mga different gifts of the Holy Spirit. No? Yung gift of tongues, gift of healing, you can prophesy, no? Nakakagawa ka ng signs, wonders, and miracles. But if you don't have love, which is the fruit of the Holy Spirit, di ba? The fruit of the Holy Spirit is love. Yun ang unang-una. Tapos sa love na yon, nandun na nakapaloob na yung joy, yung peace, yung long-suffering, gentleness, no? Nandun na yon, no? Kaya ang sabi po, napakahalaga na ito ang unang bunga na nais ng Diyos na makita sa atin, no? The fruit of the Holy Spirit. At naroon po na, ang sabi nga po, ito yung unang bunga, yung Christian character natin. May nabago na ba? No? Baka mamaya, magagalitin ka pa rin. Baka mamaya, madali ka pa rin naroon na makarinig ka lang ng salita. Madali ka nang mag-trigger. Alam nyo, I praise the Lord. Kahapon po, nung nakaraan, di ba, ang lalakas ng ulan. Di ba? Lakas ng ulan. At dahil sa lakas ng ulan po yun, lagi ako naglilimas ng tubig doon po sa yung kwarto doon sa likuran namin, no? Pumapasok yung tubig ulan. No po? At dahil dito, yung cabinet na nandun sa laging basa, ay binigyan po ako ng Lord ng idea na alisin na yung cabinet na yon. Kasi sayang yung Sabi ko, baka mabulok lang lalo. Sayang, hanggat may mapapakinabangan pa, ay magamit, no? At praise God, dahil narito si Pastor Dodong, no? Kaya kinontak ko siya. Sinabi ko sa kanya yung aking proposal para po dun sa kwartong yon na laging binabaha kapag umuulan. No po? At tinanggal, kasi pati kisame, nasira na, no? Kaya nag-umpisa po si Pastor Dodong nung ang tawag dito, Tuesday. At nakita nga po namin, tapos yung mga cabinet, tinanggal na niya. At sabi ko nga, yung mga pwede pang gamitin, ay gagamitin, no? At praise God. Tapos tinignan namin kung saan talaga nanggagaling yung nung una, ang na-identified lang ay dun sa dulo, at saka dito sa may no? At yun, tuloy na ginawa ni Pastor Dodong yung yung kama, dahil sabi nga sayang yung mga plywood, ang kakapal pa naman. Praise God, dahil nitong umulan ng malakas uli, pumasok na naman ang tubig. At dahil doon nakita namin yung pinagmumulan talaga, no? Yung pinagmumulan. Yung palang kapitbahay namin ay naroon na yung kanilang, kasi yung kanilang pader ay medyo mas mataas sa amin ng isang hollow blocks, no? Tapos yung kanilang gutter ay bulok na. Kaya ang nangyayari, pagbagsak ng ulan, pasok sa amin.
Talagang nung pong nakaraan, 2 timba yung aking yung aking nilimas, no? Doon po sa kwartong yon. At dahil dito, sabi nga ni Pastor Dodong, nako, kailangan po, medyo taasan natin yung bakod nyo, no? Patungan natin. Nung una nga ay 3 patong, pero nung gawin nila, ay sabi, pwede na po yung 2 patong. Kumbaga, medyo tumaas kami, no? Ng isang hollow blocks. At dahil dito, no, yung po kasing bahay na katabi namin, actually, naging kumpare pa namin yung may-ari noon dati. Pero wala na. Hindi na namin alam kung nasaan. Parang na-abandon na yung bahay na yon, no? Na-abandon na. Kaya siguro, kasi sabi nga ni Pastor Dodong, kung may tao po dyan sa kabila, kahit sila maaapektuhan. Hindi lang sa inyo pupunta ang tubig, maapektuhan, gagawin nila yon, no? Kaso nga, walang tao. Di walang gagawa. Kaya kailangan kami yung gumawa ng paraan, no? Kaya po, tinignan namin, at sabi nga, suggestion niya, kasi tinignan ko rin yung paligid, talagang abandon na abandon, although may bakod siya, binakuran siya ng kawayan, no? Pero yung paligid, kasi nga may puno ng mangga doon, talagang ang sukal-sukal na ng paligid. Ibig sabihin, wala talagang nag-iintindi, abandon na, no? At naghanap kami ng paraan na kung pwedeng doon, kasi sabi ni Pastor Dodong, siguro po mas maganda kung doon na para medyo mas malapit, para pag inabot yung yung hollow blocks at saka yung tinignan po namin, itong harap, bukas siya, no? Bukas yung ginawang antag dito, parang gate, no? Bukas siya. And sabi na, ayun, bukas yung gate, no? Kaya doon po sila naggawa. Kahapon, nung pagkatapos po noon, napatungan na nila ng 2 patong, kahapon po, kadalasan si Bishop sa kwarto nagko-quiet time, no? Pero kahapon, medyo maaga siyang bumaba at ko na lang na umakyat siya dun sa bubong. Siguro, tinitignan niya yung pagkakagawa po. At maya-maya po, meron akong narinig na nagsisigaw, no? Nagsisigaw. At parang kinakausap ni Bishop, pero si Bishop naman malumanay at pinaliwanag nga na inaayos lang namin itong aming pader kasi nga pumapasok na yung tubig. Ang pagkakasabi, kanila daw yon, nabili na nila yon, no? Talagang galit na galit po yung lalaki, galit na galit siya na dahil parang dinumihan daw yon kasi nga nandun pa yung mga gamit, no? Ang narinig ko, sabi niya, tanggalin niya, ngayon din. Ganon. No? Nung lumabas ako, sabi ni Bishop, sabi niya, ma, tawagan mo sila Dodong, sabi ganon. Ako po, pumwesto ako doon sa may gate, at nakabukas yung gate namin, at kinokontak ko si Brother Dodong, para pumunta na doon, Maya-maya, dumaan yung kotse, nung lalaking nagsisigaw. Binaba yung kanyang bintana at pinicturean ako. Biglang nagpicture na gano'n, Pero alam nyo, na-amaze ako, no? Magmula nung mapicturean akong gano'n, biglang merong sa puso ko na sabi ko, Lord, patawarin niyo po siya, hindi niya po alam ang kanyang ginagawa. Lord, Holy Spirit, kayo po ang mag-convict sa kanya, alisin niyo po yung galit sa puso niya. At hindi ko alam, bigla pong naging burden siya sa akin. No? Bigla siya naging burden sa akin na every time na pinapaalala ng Diyos sa akin, ay Lord, buksan niyo po ang pintuan ng kaligtasan sa kanya. Ganun yung mga lumalabas na prayer sa akin. Sabi ko, hindi ko siya kilala, no? Hindi ko siya kilala, pero alam ko na ang pangyayaring ito ay nangyari dahil nangangailangan siya ng panalangin, no?
Nangangailangan siya ng panalangin. No po? Although kung titingnan mo, medyo maaga pa, siguro 6:00 pa lang noon, talagang nagsisisigaw siya. Wala naman tao sa paligid, no? Medyo, inaano ko si Bishop, sabi ko baka pero nandun pa rin yung kalma lang din siya, no? At praise the Lord, nung dumating naman si Pastor Dodong kasama si Brother Mike, sandali-sandali lang, nalinis na kaagad nila. At inayos pa nga yung gate, ano. Pero ang pinagtataka ko, sabi ko katulad kanina, naalala ko na naman. Sabi ko, Lord, kapag tinignan niya yung picture ko, Lord, madamba niya yung yakap mo, madama niya yung presensya mo. Talagang yun ang pinagpe-pray ko, no? Sabi ko, alam ko, hindi aksidente na ako yung napicturean niya. Sabi ko, alam ko, hindi aksidente na naroon na ako yung nasa gate at bigla niyang pinicturean, no? Maaring galit siya, pero I know you have a plan, oh God. Sabi ko, gano'n. Kaya, hindi ko siya kilala. No, parang first time ko lang. Tinanong nga kay Bishop, taga saan? Hindi niya rin alam kung taga saan eh. Basta bigla na lang lumabas, kanila daw yon, binili na daw nila yon, gano'n ano. At praise God, sabi ko, Holy Spirit, salamat. Kung wala yung prutas mo, kung wala yung fruits mo, no? Pwede kang kasi nga kami yung apektado, kami yung naroon na sabi nga ay napupurwisyo, nasira yung mga gamit, nasira yung mga pero hindi yon, no? May iba ang pinakita ng Panginoon sa pangyayaring ito. And I know and I believe, ang Diyos ay kumikilos sa kanyang buhay. Amen? No? At sabi nga, ang deklarasyon ko, Lord, gamitin niyo yung pagkakataon na yon na siya ay hanapin ka. No? Walang imposible sa Panginoon. Kaya ang nais ng ating Panginoon, naroon yung fruit of the Holy Spirit ang makita sa atin, ang karakter. Tayo ba pag meron na i-encounter na ano kaagad ang nagiging mo? Ano kaagad ang nagiging reaction mo? No? Tanungin natin ang ating mga sarili, nandun ba yung fruit of the Holy Spirit? Ito po ay hinahanap ng Diyos sa atin. No? Hinahanap ng Diyos sa atin to. Na ano man yung ating ma-encounter, no? Nagagalit ka ba kaagad? No? Nagre-retaliate ka ba kaagad? Nagmumura ka ba kaagad? Nagpapatama ka ba kaagad doon sa Facebook? Minsan minsan no? Na ginagamit yung social media. Alam niyo po, bilang Kristiyano, tinitignan ng Diyos, hinahanapan tayo ng bunga. Hinahanapan tayo ng bunga. At ang sabi nga ng Panginoon, no? Alam ko dahil ang Panginoong Yesus ang ating advocate, siya yung naroon na attorney natin. Siya yung nakikiusap pa sa Diyos Ama na, Ama ko, wag mo munang putulin. Pagbigyan pa natin. No? Pagbigyan pa natin. Kahit 1 taon na lang. No? Alam niyo po sa pagkakataong ito, in behalf, dahil live stream naman tayo, in behalf of our family, Bedanya family, and the J. Blue family, dito po sa Molino, sa Sagana, sa Camellia, no, ay nais naming ipaabot ang aming pakikiramay sa pamilya ni Sister Keisha. No, dahil ang tatay niya po ay umuwi na sa piling ng ating Panginoon. No? At kahapon, nung nakaraan naman, yung isa naming kaibigan na pastor, no, ng Pasig, siya yung parang si Pastor Boyet Corgado, kaibigan po namin. Po. At nung isang naman, nakita ko yung pinsan ko, rin ng parang yung, ang tawag dito, yung kandila, ibig sabihin may nangyari, yung asawa naman pala niyan. No? Sabi ko, Lord, uwian na ba? Uwian na ba? Sunod-sunod no? Pero ang sabi ng Panginoon, anak, bago kayo umuwi, nais kong makitaan muna kayo ng bunga. Kasi ito yung isusulit natin sa harap ng Diyos no? Ang lahat ng ginawa natin sa mundong ito, padadaanin yan sa apoy. Kahit nga yung salita natin every word,
Every word na lumabas sa ating mga bibig, yan ay bibigyan natin ng sulit. Bibigyan natin yan ng accounting. No? Kung wala, kung ang lahat ng ating nagawa, kapag dumaan doon sa accounting, ang magiging resulta ay 0. Nakakahiya kay Lord. No? Baka hindi, welcome, my good and faithful servant. Enter ye. No? Pumasok ka sa aking kaharian. Baka hindi ganun ang marinig natin. Kaya binibigyan pa tayo ng pagkakataon ng ating Panginoon. No? Sabi ko nga po kay Ate Vicky, dahil bayaw niya yon, yung nawala. Kasi yung asawa nun, kapatid nila Ate Vicky, ni Pastora Vicky. Sabi ko, mabuti pa rin ang Diyos sa buhay ni Kuya Glenn. No? Dahil yung last days ng kanyang buhay, nagamit niya sa paglilingkod sa ating Panginoon. No? Nagamit siya na, although, kasi parang sa bagay yung ay talagang naroon po na kahit wala nagsasabi, winawalis niya yung church dun sa Bonbon, no? Pero sabi nga ni Ate Vicky, ni Pastora Vicky, pero lately po, dahil hindi na siya makaakyat dun sa Bonbon, sa J. Blue Bonbon, kasi yung pong church natin sa J. Blue Bonbon, pabundok. Talagang pag medyo mahina-hina ang baga mo, nasa gitna ka palang, hihingaling ka na, no? Dahil hindi na daw po nga doon naman siya sumasama doon sa J. Blue Bako. Yung J. Blue Bako naman po, nasa ilalim naman ng bundok. No, nasa ilalim naman ng bundok, malayo, medyo malayo. Na sabi nga ni Pastora Vicky, nako, ang sipag po noon, kahit wala magsabi, nagwawalis, no? Kaya sabi ko nga, praise the Lord, dahil hindi naging hulan lahat sa Kanya, na bago siya kinuha ng ating Panginoon, yung last minute ng kanyang buhay, nagawa niyang maglingkod sa ating Panginoon. No? Yung bunga ng Santong Espiritu ay nagmanifest. No? Kaya purihin ang ating Panginoon. Ito po ay isang paalala. No? Na sabi nga po, naghahanap ang Diyos ng bunga. At ang unang bunga na hinahanap sa atin ay yung Christian character. No? Which is the fruit of the Holy Spirit. Kaya tanungin po natin, una, yung ating mga sarili. Kasi ang nakakakilala sa atin ng lubos, una, ang Diyos. Wala tayong maitatago sa Kanya. No? Pangalawa, yung ating mga sarili. No? Tanong natin, may bunga ba talaga ako? No? Nagbubunga na ba ako? Nakikita na ba sa akin ang bunga ng Santong Espiritu? No? Kaya ito po yung unang bunga na hinahanap sa atin ng ating Panginoon. Pangalawa, Christian conduct, no? Christian conduct, anong ibig sabihin nun? Una, the fruit of the Holy Spirit. Pangalawa, Christian conduct. Colossians 1:10. Colossians 1:10. Ang sabi dito, that you may walk worthy of the Lord, fully pleasing Him, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. No? Ang Christian conduct daw po, ito yung you are, sabi nga po, ay fruitful in every good works. No? Una, character. Pangalawa, yung conduct natin o yung ating mga good works, yung mabubuting bagay na ginagawa natin. Ito ay mabunga. No? Ito ay nandoon na nakikitang mabunga. Yung mga mabubuting bagay na ginagawa natin, no? Sa ating kapwa, sa ating pamilya, sa ating mga anak, no? Ibig sabihin, ito yung manifestation, no? Ng fruit of the Holy Spirit na iaakto natin, no? Na iaakto natin sa pagtulong sa ating kapwa, no? Kaya ito yung pangalawa na bunga, no? Ikaw ba ay nagiging, sabi nga po, tayo po ba ay naroon na, sabi nga, nagiging, tawag dito? Alalay ka ba? O nakakatulong ka ba? O nakakabigat palalo? No? Katulad nung ating ilustrasyon nung nakaraan, yung pagbubuhat noong malaking, tawag dito,
na nipahat, no? Na ililipat nila. Kahit pala ang dami-dami, kaya hindi mabuhat dahil yung iba, imbis na nagbubuhat, nagpapabigat. No? Tayo po ba ay nagbubuhat? Tayo po ba ay naroon na nagiging blessing para sa iba? O nagiging pabigat pa tayo sa ating kapwa, no? Sa ating pamilya, sa ating mga anak, no? Sa ating mga kasamahan sa gawain ng ating Panginoon. No? Yung Christian conduct, hinahanap din po yan. Isa yung bunga na hinahanap ng ating Panginoon sa atin. No? Ito po ay hinahanap niya. At ang pangatlo, ang sabi dito, Christian converts. No? Christian converts, ito yung soul winning. Romans 16, verse 5. Romans 16, verse 5. Yan. Likewise, greet the church that is in their house. Greet my beloved Epaenetus, who is the first fruits of Achaia to Christ. No? Ito daw po si Epaenetus, no? Ay siya yung first fruit ni Achaia para sa ating Panginoon. Ano ibig sabihin yon? Ibig sabihin, itong si Epaenetus ay nakakilala sa Panginoon, na born again, naging Kristiyano dahil kay Achaia. Siya yung first fruit niya. No? Siya yung first fruit niya. Ibig sabihin, dahil doon sa kanyang Christian character, dahil sa kanyang Christian conduct, itong sa Epaenetus ay nadala niya sa ating Panginoon. No? Kaya alam niyo po, naroon na ito po ay hinahanap ng ating Panginoon sa atin. No? Madali tayong mag-soul win, madali tayong naroon na sabi nga ay makapag-akit sa ating mga kapitbahay, sa ating pamilya, para sa ating Panginoon kapag nakita sa atin talaga ang tunay na pagbabago. No? Ang tunay na pagbabago. Pag nakita sa atin talaga na tayo ay na-transform ng ating Panginoon. Sa ayaw sa gusto natin, tayo ay magiging liwanag. Na yung mga nadidimlan ay lalapit na yon sa liwanag at madadala natin sa ating Panginoon. No? Yun yung ating mga yung ating mga fruits. No? Yung bunga, yung soul winning. No? Na napakahalaga na dahil nakita ang pagbabago sa buhay mo, nakita yung katyagaan sa buhay mo, walang magawa yung taong yan kundi lumapit, no? Lumapit sa ating Panginoon. Dahil doon sa karakter at sa conduct mo, no? Kaya tanong natin, may nailapit na ba tayo sa ating Panginoon dahil nakita sa ating buhay, no? Yung pagbabago? O naroon na kapag nasa bahay ka, ay mas masahol pa yung ugali mo kaysa dati. Pag nasa church ka, para ang bait-bait mo. Pero pagdating sa bahay, no, para kang tigre. Yung mga anak mo, ang unang-una, sabi nga, ang unang-una na pwedeng mag-witness kung talagang tayo ay binago, ang asawa natin, ang mga anak natin, yung kasama natin sa pamilya. Tapos susunod yung ating mga kapitbahay. No? Kaya doon po makikita natin, ano, yung habi nga po, Christian converts through our lives. That is also a fruit na hinahanap ng ating Panginoon. No? Kaya po, naroon na tanong natin, no? Nakikita ba sa akin yung talagang pagiging Kristiyano? Mayroon na ba akong bunga na nailapit sa ating Panginoon? No? Kaya po, ito po ay hinahanap sa atin ng ating Panginoon. No? Nahanap yan sa atin ng ating Panginoon. Naalala ko nga yung isang kwento, no? Na ang unang na born again, yung babae. No? Yung babae na unang na born again. Yung lalaki, galit na galit. No, galit na galit. Lagi siyang naroon na hinahadlangan.
Pero hindi siya mahadlangan sa pagpunta sa gawain ng ating Panginoon. At nung minsan, parang sa galit ng lalaki, ang sabi niya, kapag ikaw lumabas sa bahay, para pumunta dyan sa simbahan mong yan, tinutukan siya ng barel. Magkatapusan na tayo, sabing ganun. Dahil alam nyo, yung babae, punong-puno ng, sabi nga po, bunga ng Santong Espiritu, walang galit sa kanya, nandun pa rin yung pagpapakumbaba, nandun pa rin yung katibayan ng kanyang pananampalataya sa ating Panginoon. Hindi po siya natakot. Hindi siya natakot. At ang sinabi niya, sabi niya, mas kailangan kong sundin ang Diyos kesa sa tao. At nung siya ay naroon magpapaalam, naroon po na yung lalaki, imbis na iputok yung baril, bigla pong napahinuhod at sumama sa kanya. Amen? Kaya makikita po natin na sabi nga ay napakahalaga ng mga bunga ito. Bunga ng ating karakter, bunga ng ating conduct. Ito yung magbibigay ng bunga para magkaroon ng converts. Naalala ko nung minsan nagpunta kami sa Pasig. Pumunta po kami doon sa bahay ng aming ninang sa kasal, si Ninang Anghiling. Ay tuwan-tuwa po siya nung kami ay makita. At bigla pong narinig ko sa kanya na ang sabi niya, "Nako, alam mo, ako'y laging nagpapasalamat sa buhay mo, Estela." Sabi ko, "Bakit po?" Sabi niya, "Nako, kung hindi doon sa mga pinakita mo kay Ninong Vic mo, sa asawa niya, baka nagpatuloy yun sa kanyang mga ginagawang hindi maganda." Sabi ko, "Bakit po?" Ito po yung naisishare ko sa inyo na sabi nga, doon ang Bible study sa kanila, pero nalaman namin na yung palang asawa niya ay nambababae. Kami pa yung nagpunta nung siya pa rin yung naging contact person na, sabi nga, ginamit para magkaroon doon sa Laguna ng gawain. Ngayon pala, nandun yung kanyang pangalawang kinakasama. Nung mabisto, galit na galit po. Kapag tinatanong ko, ay lagi ang sabi sa, tinanong ko, "Tay, kumusta na po?" Ang sasagot nun sa akin, "Eto, nasa impyerno." Tapos tatalikuran ako. Tapos po, may time noon na midweek, na, ewan ko, may ginagawa kami, biglang nagalit siya sa akin. Ang ginawa ko po noon, hindi ako umuwi, nagpunta ako doon sa bahay nila. At kinakatok ko doon sa nung una, parang awang-awa sa akin yung si Ninang Anghiling. "Hayaan mo na yan." Sabi ganun. "Maano rin yan." Sabi ko, "Hindi po, bago ako umalis." Tapos hindi, ako nang bahala. Sabi ganun, "Sige, uwi ka na at gabi na." Pero alam niyo po, nung ako po, "Sige po, sabi ko, uuwi na po ako." Nung ako po ay pauwi na, nagulat po ako dahil lumabas ng kwarto niya at ako'y tinawag niya. At hindi lang po yun. Magmula po noon, nandoon na nag-ano siya, at yun nga po, naging pastor pa siya. Although kinuha na siya ng Panginoon, pero kinuha siya na nasa pastoral na. Kaya sabi nga po, minsan, ang akala natin, natatapakan na tayo, o naroon pero hindi po. Hayaan natin na ang Santong Espiritu, ang bunga ng Santong Espiritu ang siyang manguna. At makikita po natin na ang Diyos ang magbabago sa kanila. Kaya kailangan po makita talaga na ang bunga ng Santong Espiritu. Na kung minsan para bang may mga para bang ayaw ka, pero alam naman natin na ang Diyos ang naroon na pumili sa atin katulad ng ating makikita mamaya. Kaya napakahalaga po nun. Ito yung 3 bunga na hinahanap ng Diyos sa atin. Huwag nating hayaan na katulad nun, nagbigay na ng ultimatum na kapag hindi pa nagbunga, mapuputol na siya. Huwag nating hayaan na tayo ay maputol. Maputol physically, maputol emotionally, basta may mangyayaring pagpuputol kapag hindi nakita ang bunga sa atin. Kaya ito po ay paalala.
paalala. At sa pagkakataon na ito, sa number, ang sabi nga nun, what God does for us. Ano ba yung ginagawa ng Diyos para sa atin? No? Una, nire-required niya tayo. Nire-required niya tayo na naroon na tayo ay magbunga. No? Tayo ay magbunga. No? Ang dito sabi niya, what God does for us? Number 1, He grabs us. No? He grabs us. Idinugtong tayo. Tingnan natin yung Romans chapter 11, verse 17 to 18. Romans 11, 17 to 18. Ang sabi dito, and if some of the branches were broken off, no? And you, being a wild olive tree, were grafted in among them, and with them became partaker of the root and fatness of the olive tree. Sunod, do not boast against the branches, but if you do boast, remember that you do not support the root, but the root supports you. Hanggang dito lang ba? Ayan, no? Ano ibig sabihin yan? Sa totoo lang po, hindi tayo ang tunay na lahi, no, ng Diyos. Yung mga Hudyo, no? Yung mga Hudyo ang tunay na lahi ng Diyos, no? Pero dahil nga sa katigasan ng kanilang puso, no? Dahil sa pilit nilang hindi pagtanggap sa ating Panginoong Hesus bilang tagapagligtas ng kanilang buhay, no? Tayo na mga Gentiles ay pinili na i-graft, no? I-graft tayo. Alam niyo po ba yung grafting na ginagawa? Na halimbawa, ayan ang puno, no? Puno na siya. Ngayon, para yung isang ay mabilis na lumago o ay magkaroon ng magamit, ginagraft siya. Di ba? Hinihiwaan, tapos itong pinakapuno niya, ihiwaan din, pagdidikit, tapos tatalian, no? Tatalian, lalagyan ng tawag dito, lalagyan ng lupa. Itatali, no? Hanggang sa pag dumating ang panahon, makikita mo, yan, yun ang grafting. Pag dumating ang panahon, makikita mo, magkakaroon na ng ugat. Kesa, magtanim ka ng buto, hihintayin mo yun ng napakatagal bago siya lumago, no? Tumaas. Sa grafting, naroon na madali. Kaya makikita natin, no, marami ngayon na halimbawa ay grafting ang ginagamit, no? Grafting ang ginagamit para mas madaling sumuloy o lumago, no, ang isang bahagi o ang isang branch, no? Kaya makikita natin, tayo po ay grafted lamang. Dahil sa biyaya ng Diyos, dahil sa pag-ibig ng Diyos, no, sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus, tayo ay binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Pero grafted lang tayo, no? Kaya nakikita po natin na ang sabi doon, huwag tayong magmalaki, no? Huwag tayong magmalaki, no? Doon, halimbawa sa mga Hudyo, sa mga patuloy natin silang ipanalangin na mabuksan din ang kanilang mga mata, no? Matanggap din nila na ang ating Panginoon yung kanilang hinihintay na tagapagligtas. Actually, naghihintay sila ng tagapagligtas. Kaya lang, ang tingin nila sa ating Panginoong Hesus ay propeta lamang. No? Propeta lamang. Pero purihin ng Diyos tayo, bagamat hindi tayo lahing Hudyo, pero nabilis na nabuksan ang ating mga mata. At natanggap natin na si Jesus lamang ang daan, ang buhay at ang katotohanan, walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoon. Nag-graft tayo, no? Nagkaroon tayo ng karapatang maging anak ng Diyos.
Kaya we are grafted, no? Una, we are grafted. He grafts us. Kaya sabi nga po, malaking bagay yon, no? Di ba, binigyan ka ng karapatang maging anak ng Diyos, no? Hindi ka anak ng Diyos, pero binigyan ka ng karapatan na maging anak ng Diyos. Kumbaga, inampun tayo at sa pagkakaampun sa atin ng ating Diyos Ama, no? Naroon yung talagang kung ano yung, sabi nga ay, kung ano yung inheritance ng ating Panginoong Jesus, yun din yung inheritance na ibinigay sa atin, no? Kaya makikita po natin, He grafts us. Kaya kapag ito po ay naunawaan natin, hindi tayo karapat-dapat, pinatawad tayo, no? Hindi tayo karapat-dapat, binigyan tayo na maging anak niya, no? Isa pong gratefulness dapat ang makita sa atin, sabi nga po, marinig ng Diyos sa atin, ang pasasalamat, no? Yung pasasalamat na bagamat tayo hindi karapat-dapat, tinanggap niya tayo, no? Binigyan niya tayo ng karapatan bilang maging anak ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Jesus. Pangalawa, He feeds us, no? Tayo ay kanyang pinifeed o pinakakain, no? Ano ibig sabihin yun? Sa John chapter 15 verse 5. Ano sabi doon sa John chapter 15 verse 5? Na sabi ganun, I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bear much fruit, for without me you can do nothing. Ibig sabihin, katulad sa isang yung sustansya na kailangan natin ay naibibigay sa atin. Na yung spiritual substance na kailangan natin, ibinibigay sa atin ng Diyos, no? Binibigay sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita, no? Yun ang ginagawa ng Diyos sa atin. Kaya kaya nakikita natin, nalalaman natin kung ano yung tama, kung ano yung mali, no? Nakikita natin, nararanasan natin yung katotohanan na nagpapalaya sa atin. No? He feeds us. Yung word niya, noon nga, ang akala ko, ang Bible parang comics lang eh. No? Kasi ito po yung bisyo ko noon, magbasa ng comics. Pagdating po noon, nung nag-aaral po ako, no? Bago ako umuwi sa amin, pupunta muna ako doon sa tindahan. No? Meron kasi doon nagtitinda ng banana Q, no? Ng kamote Q, tapos nagpapa-arkila ng comics. Kaya lagi ako nagtitira ng piso lang yata ang renta. Na bago ako naroon na sabi nga ay umuwi sa amin, may bit-bit na akong comics, nandun na yun sa bag ko. Kaya nung unang magbasa ako ng Bible, parang sa akin, comics lang. No? Lalo na nung ang una kong binasa ay yung book of Matthew, Mark, Luke, and John. Sabi ko, pare-pareho lang ang kwento. No? Kwento lang. Pero, nung ako ay maborn again, nung matanggap ko ang ating Panginoon bilang Panginoon tagapagligtas, nagsisi ako ng kasalanan, no? Ano yung kasalanan na pinakita sa akin ng Diyos? Kasi minsan hindi naman ako nagnanakaw, hindi naman ako ganyan, wala naman akong ginawang parang mortal sin. Kaya yung iba parang ayaw magsisi. Pero alam niyo, nung time na yun, pinakita ng Diyos sa akin, yung kumupit ka lang pala ng piso, 2 piso sa bulsa ng tatay mo, kasalanan na pala yun. No? Kasi ang alam ko nun, mabait ako. Wala akong bisyo, wala akong barkada. Na ginagawa ko yung tungkulin ko sa pamilya ko, hindi pala sapat yun. Ayon sa gusto natin, ang sabi, all men have sinned and fall short of the glory of God. Kapag sinabi natin na tayo walang kasalanan, dinadaya natin, niloloko natin ang ating sarili. At noong time na yun, nung makita ko yung katotohanan na yun, nagpakumbaba ako sa ating Panginoon, humingi ako ng tawad, at ang Holy Spirit nagdwell sa buhay ko. Na siyang nagpakita sa akin ng katotohanan, na ang salita ng Diyos, ang Bible, hindi pala comics. No? Ito ay spiritual food na nagbibigay sustansya sa ating spiritual para maging malakas. No? Para maging malakas. Kaya purihin ang ating Panginoon. God feeds us through His Word. No?
His word is quick and powerful, sharper than any two-edged sword. No? Nakikita natin, kaya alam nyo, ang salita ng Diyos, palalim yan ng palalim. No? Palalim yan ng palalim. Makikita natin na hindi lamang yan yung naroon na nais ipahiwatig ng Diyos. Halimbawa, binasa mo ngayon. No? Pag binasa mo yan bukas, meron na naman yung meaning na ibibigay sa iyo ng Panginoon para lumalim ka ng pagtitiwala sa ating Panginoon. No? Kaya He feeds us. And number 3, He lifts us. No? Itinataas niya tayo. Itinataas niya tayo. Sa John 15 verse 1 and 2. Sa paanong paraan? Ang sabi dito, John 15 verses 1 and 2. Yan. I am the true vine and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, He takes away, and every branch that bears fruit, He prunes that it may bear more fruit. Dito sabi nga, yung word na nagamit ko dito ay yung purge. No? Purging. Ang sabi yan, to rid of whatever is impure or undesirable. Inaalis daw sa atin yung mga impurities. No? Inaalis sa atin ng ating Panginoon yung ating mga impurities. Yung mga ugali na hindi kaakit-akit. Inaalis yun sa atin ng ating Panginoon sa pamagitan ng kanyang salita na ating natatanggap. No? Ito yung naroon na nagpapabago sa atin. Ito yung nagbibigay sa atin ng conviction para wag na nating gawin. No? Kung dati-rati, lagi mo pang ginagawa. Pero kapag nangusap sa iyo ang Santong Espiritu sa pamagitan ng kanyang salita, makikita mo automatic. Matatanggal yan. No? He purged us. He cleansed us. Naalala ko, yung iba, sabi niya, yung iba, nakakalungkot. No? Ang tagal-tagal, sinasabing Kristiyano siya, pero hanggang ngayon, nasa bisyo pa rin. Hindi pa rin siya makaalis doon sa kanyang bisyo. Yung iba, naninigarilyo pa. Yung iba, kung ano-ano pa ang ginagawa. Pero alam nyo, once na yung purging ng Lord ay nangyari, no? Makikita natin, yung iba, instant naaalis. Naalala ko yung nanay doon sa Mindoro, no? Si Nanay Talia. Siya, kapag nagsigarilyo siya, alam nyo, ang nakasindi. Di ba? Usually, pag naninigarilyo, yung nakasindi doon sa sigarilyo, nasa labas. Yung si Nanay Talia, nasa loob. Nasa loob yung may baga. No? Pero alam nyo, nung siya ay talagang tumanggap sa ating Panginoon, instantly, kahit siya, nagtaka siya, instantly tinanggal yung bisyo niyang yun. No? Kaya makikita natin, He will purge us. Tatanggalin niya yung mga impurities, tatanggalin niya yung mga, habi nga ay, naroon na nagpapasira ng katawan na ito. Bakit? This is the temple of the Holy Spirit. Ang katawan natin, templo ng Santong Espiritu. No? Nais niya na manahan siya dito. Nais niya na maluwalhati siya. Maluluwalhati ba siya kapag nag-uusok pa yung bibig mo? No? Maluluwalhati ba siya kung yung kamay mo ay mayroon pang ginagawa na hindi maganda? Diba? But, ang ginagawa ng Diyos, He will purge us. No? Aalisin niya yun. Padadaanin kaya niya sa isang pagkakataon na kung saan makikita mo na yung nagpapahirap sa iyo, yung naroon na laging kumokontrol sa iyo na yan, tatanggalin niya yan. Kapag makikita natin yung pinaka-final, no, yung conclusion. He will purge us. No? And He prunes us. John 15:6. Ang sabi nga, pruning, trim, cutting away dead or overgrown branches or stems. No? Para daw to increase fruitfulness and growth. No? Kaya, yung pruning daw, anong ibig sabihin ng pruning? Pinuputol yung ibang branch. No? Minsan pinuputol sa atin yung ibang mga bagay na ginagawa natin para tayo ay magbunga. No? Yung mga bagay na kung saan hinihigop yung iyong habi nga ay lakas na para gawin ang hindi maganda
puputulin yun ng ating Panginoon. He will prune us. No? Tanging ang Panginoon ang makakapag-prune nito sa atin. Praise the Lord. At ang number 3, ang sabi dito, what God expects from us. Ito naman, ano yung ine-expect ng Diyos sa atin? Una, naghahanap siya ng bunga. Pangalawa, may ginagawa siya, no, sa atin. Kaya ano yung ine-expect niya sa atin? At ito yung pinakasusi para tayo maging fruit bearer, no? Para magbunga tayo. Ito yung sikreto. What God expect from us? John chapter 15 verses 4 and 5. Ano sabi doon? Yan. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Sa verse 5, I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me, you can do nothing. Kaya ang pinakasikreto daw para tayo mag-bear ng fruit o magbunga, no? Sa ating spiritual life, sa ating character, sa ating conduct, no? Makapag-soul win tayo, kailangan daw mag-abide tayo sa ating Panginoon. Ano ibig sabihin ng abide? Abide means we must be connected to Christ. No? Abiding means we must be connected to Christ. We must cultivate our close connection to Him through, una, His Word. Kailangan daw nakakonect tayo sa Kanya. No? Huwag tayong lalayo sa Kanya. Huwag natin ipagpilit yung gusto natin. Huwag natin ipagpilit yung alam natin. Kailangan maging connected tayo sa Kanya para makita natin ano ba yung plano niya, ano ba yung nais niya. No? Ang sabi doon, we can cultivate our connection to Him, una, through His Word. Bakit? Ang sabi sa verse 3, John 15:3, anong sabi doon? You are already cleansed because of the word which I have spoken to you. No? Ang salita daw ng Diyos na binibigay niya sa atin, no, kapag tayo nagbabasa ng salita, ito yung naglilinis sa atin. Ito yung nagpapaalala sa atin na wag nating gawin yan. No? Do not overcome evil by evil. Huwag mong gantihan ng masama ang masama. Gantihan mo ito ng kabutihan. No? Ito yung naroon na nagpapaalala sa atin, naglilinis sa atin para magkaroon tayo ng tunay na karakter at ng conduct. No? Pangalawa, through prayer. Verse 7. Anong sabi sa verse 7? If you abide in me and my words abide in you, no? Sabi nga, kapag tayo nakakonect sa Kanya at ang salita niya ay nakakonect sa atin, you will ask what you desire and it shall be done for you. Yan. Kaya, ang kailangan daw ay yung prayer, no? Yung pakikipag-ugnayan natin sa Kanya. Na kapag tayo pala ay naka-abide sa Kanya, naka-connect sa Kanya, anuman yung ating hilingin, ito ay ipagkakaloob niya sa atin. Amen? No? Kaya yon. At ang pangatlo, ang sabi dito, fellowship. Fellowship. Verse 12. John 15:12. Ang sabi dito, this is my commandment that you love one another as I have loved you. Ibig sabihin, tayo ay sabi nga, ma-share natin yung love na yon sa ating kapwa, no? Sa ating kapwa, pa-share natin yung love na yon, no? Makipag-fellowship tayo, i-share natin yung natatanggap natin pag-ibig na yon sa ating Panginoon. And that is one way that we can cultivate our connection to our God, no? And if we abide in Him, ang sabi nga, we will bear much fruit. Kaya napaka-importante na huwag tayong humiwalay sa ating Panginoon, no? Hayaan natin na tayo ay, sabi nga meron laging connection, no? Meron tayong laging connection sa Kanya. Meron tayong pagtitiwala sa Kanya, katulad ng sinabi sa Proverbs 3:5 and 6, in all our ways acknowledge Him, and He will direct your path. Huwag natin siyang isang tabi.
Huwag natin sabihin na, ay Lord, kaya ko na to. Ako na lang muna. Hindi. In all our ways. Kahit maliit yan. Kahit nagluluto ka, naglalaba ka, kahit na anong ginagawa mo. Ang sabi nga ay, naroon na sabi nga ay, connected tayo sa Kanya. No? Sinasangguni natin sa Kanya. Sinasabi natin sa Kanya. Hindi natin siya binabaliwala. We must always be connected to our God. At makikita natin yung bunga ng Santong Espiritu, yung bunga ng Christian conduct, at yung bunga, no, ng, habi nga yung ating converts, sa ayot sa gusto natin. Makikita natin, dahil nakikita yung bunga sa atin, ito ay magiging paraan para lumapit din sila sa ating Panginoon. Amen? No, hindi nawawala ng kabuluhan lahat. Alam niyo, kapag nakikita ko po yung halimbawa po yung galing yung gawain sa Pasig, no? Na sa ngayon po ay napakalago, yung gawain doon sa Tarlac, yung gawain doon sa Sapang-Palay, yung gawain doon sa Calamba, Laguna, na naging bahagi kami. Nung nag-uumpisa yung gawain doon, pinakikita ng Diyos na lahat ng ginagawa natin, hindi nawawalan ng kabuluhan. Amen? No? Hindi nawawalan ng kabuluhan. Ang nais ng ating Panginoon, makita yung bunga sa atin. No? At makikita po natin, in His time, no? Ang sabi nga ay, you can ask what you desire. At ang ating pinaka-conclusion ay yung John 15 verse 16. Ito yung pinaka-tema natin ngayong buwan na ito ng September. Anong sabi doon? Sa John 15:16, you did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit and that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, He may give it to you. No? Hindi tayo ang pumili sa Kanya. Grafted tayo. No? Kaya wala tayong dapat ipagmalaki. Tayo, in-appoint niya tayo. No? Isa pong karangalan. Na bagamat tayo hindi karapat-dapat, tinawag at pinili niya tayo. Amen? At sa pagkakatawag at pagkakapili na yon ng Panginoon sa atin, nais niya na makita ang bunga na nanggagaling sa Kanya. Amen? Praise the Lord. Tayong lahat ay tumayo. May natutunan po ba tayo? Amen. Awitin natin yung yung banal mong tahanan. Hayaan natin na yung ating mga buhay, hanggat meron pa tayong buhay, na pinagkakatiwala sa atin ng ating Panginoon, huwag masayang. No? Yung nga sa mga nangyari, sabi ko nga, minsan naalala ko, Lord, uwian na po ba? Sunod-sunod eh. Pero Lord, huwag niyong hayaan na umuwi kami na wala kaming bunga na pwede naming i-offer sa iyo. No? Hayaan natin na habang tayo may lakas, habang tayo may buhay, yung bunga na hinahanap ng ating Panginoon ay makita. Praise the Lord. Yumuko tayong lahat at pumikit. Awitin natin to, ang puso ko'y banal mong tahanan. Idulog natin ang ating mga puso. Kung nung mga nakaraang sandali ng ating buhay, hindi pa makita yung mga bunga, binibigyan tayo ng pagkakataon ng ating Panginoon. Hindi natin hawak kung hanggang kailan tayo. Ako, basta ang prayer request ko, Lord, kung tapos na po ako sa mundong ito, kunin niyo ako, natutulog lang. Para wala na pong maistorbo, walang mahirapan. No? Dahil alam naman natin, siya ang may hawak ng ating buhay. Ang puso ko'y dinudulog sa iyo. Ang puso ko'y dinudulog sa iyo. Taas natin ang ating dalawang kamay sa ating Panginoon.
Kung meron ka pang mga bagay na hindi na isusuko totally sa ating Panginoon, this is the right time. Binibigyan niya pa tayo ng pagkakataon para ang tunay na bunga ay makita sa atin. Huwag nating aksayahin. Ang oras ay hindi na natin maibabalik. Kapag lumipas yan, hindi na natin maibabalik ang oras. Yes, Lord. Minsan pa ang puso ko'y dinudulog sa iyo. Yes, Lord, sa pagkakataon na ito, gusto namin idulog ang aming mga puso, ang aming mga buhay. Yes, oh God. Patawarin niyo kami kung ang aming mga oras, ang aming panahon, ng mga nakaraan ay nasayang lamang, oh God. Hindi nakita ang bunga na nanggagaling sa inyo. Ikaw ay mamasdan, makanikan, sa'yo ay pumisan. Loobin mo. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit magsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Puso ko, ang puso ko'y dinulog sa'yo. Yes, oh Lord. Oh, yes, oh God. Tunay nga na kayo maging hari. Lord, ang aming mga buhay, Panginoon, sinusuko namin ang lahat sa inyo, Panginoon. Lord, lahat ng mga hadlang para hindi kami magbunga, sinusuko namin ito lahat sa inyo. Yes, Lord. Sa'yo Yes, oh God. ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal Loobin mo ang buhay ko'y maging banal tahanan. mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit magsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo, Diyos. Hallelujah. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Yes, Lord. Maghari ka po sa aming mga buhay. Dahil kung wala ka, wala kaming magagawa, Panginoon. Tulungan niyo kami, O Diyos, na ang bunga na hinahanap niyo ay makita niyo sa amin upang kayo'y mapaluguran, upang kayo'y maitaas, maluwalhati at madakila. Salamat, O Diyos, sapagkat ang aming buhay sa mundong ito ay, Lord, lilipas. Ngunit ang mga nagawa lamang namin sa inyo, ang mga bunga na iyon ang mananatili magpakailanman. Salamat po sa pagpapaalala niyo sa amin. Salamat sapagkat minsan pa binibigyan niyo kami ng another chance, oh God, upang ang buhay na ito na pinahiram niyo ay makitaan ng bunga na magbibigay ng kalwalatian sa inyo. Paalala niyo po ito sa amin araw-araw, Panginoon. Yes, oh Lord. Thank you, Lord. Into your hands, we entrust our lives. Thank you, Father. We praise you, we bless you, we adore you. In Jesus' name, amen, amen, amen.
Amen. Tayo ba'y pinagpala sa mga oras na ito? Tayo po'y dadako sa ating pagbibigay sa ating Panginoon. Kaya tihanda natin ang ating mga puso, tayo magalak na tayo makakapagbigay sa ating Panginoon. Sapagkat napakabuti ng Diyos sa atin. Mayroon siyang mga pangako tulad niyang mga pangako niya kay Abraham na tunay ngang kahit man siya saan makarating, nandun pa rin yung pangako upang pagpalain siya. Kaya basahin ko lang po ang Leviticus 27, chapter 27, verse 30. And all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord. So, lahat daw ng kasampung bahagi ng lupain, maging sabinhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy, ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. Kaya, yanda natin ating sarili na tayo makapagbigay at ang ating sambahan ay talagang inaano to sa atin, ito'y kabahagi ng ating pagsamba o pagsunod sa ating Panginoon na tayo'y magbigay sa ating mga ikasampung bahagi, sa ating mga tinatangkilik, sa ating kinikita, sa ating kalakasan, sa lahat-lahat, sabi dito, all the tithe of the land, sabi dito. Ito'y ating pagsasauli sa ating Panginoon, sa ating Panginoong Diyos. Kaya kung nais nating pagpalain, alam po naman natin sa Malakay 3:10, basahin lang po natin. Kahit ulit-ulitin natin, pag bulayan po natin, nandoon yung pangako ng Diyos sa atin na tayo'y pagpapalain at ibigay ang pagpapala na walang sukat kalagyan kung tayo'y susunod doon sa pinangako sa atin. Kaya napakabuti ng Diyos. Tayo po'y manalangin sa ating Panginoong Diyos. Isama na rin po natin ang ating mission offering. Meron tayong mission offering na nakalagay doon sa ating mga sobre. Sa Lord God, Ama naming Diyos na banal, salamat Lord God, sa magang ito kami po'y magbibigay sa iyo, Panginoon, ang aming mga 10 bahagi, Panginoon. Tunay ngang Lord God, pagpalain mo ang iyong mga anak na magbibigay, Panginoon, at sa mga hindi pa makakapagbigay, Panginoon, subalit naghahangad sila na makapagbigay din, Panginoon. Tunay ngang pagpalain mo po sila at ang aming malilikom na salapi, Panginoon, ito'y magagamit na magpalawak ng iyong gawain o ng iyong iglesia dito sa lupa, Panginoon. Lord God, ganun po sa aming mission offering. Alam po namin, Lord God, na kami kabahagi ng iglesyang ito. Alam po namin that you are the true vine, Panginoon, and we are the branches, Panginoon, na ninanais namin na kami maging kabahagi sa branches na ito, Panginoon. Lord God, na hindi man kami kasama sa mga bumahayo, naming mga kapatiran, naming mga pastor, mga workers and leaders, Panginoon, sa aming pagbimisyon. Subalit bilang sanga, Panginoon, kami magbibigay, Panginoon, upang mas lalo pang lumawak ang iyong gawain dito sa lupa, Panginoon, at mas maraming kaluluwa na siyang maliligtas upang, Lord God, ang aming malilikom na salaping ito ay magamit upang makapamunga ng marami, Panginoon. Ito'y kalugod ng iyong Ama sa langit. Kaya Ama, salamat sa mga oras na ito. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan. Ito ba kami samod na langit sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you every hour.
righteousness. Oh God, how I need you. Their sins run deep, your grace is more. The grace is found is where you are. And where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Amen. Praise God. So ngayon naman po ay dadako tayo sa ating announcement. So ito po, Speak Life ay pwede po nating mapanood every Mondays at 7:30 p.m. and inaanyayahan ko po ang bawat isa. Naniniwala po ako na lahat po tayo ay may kwento sa buhay natin na pwede nating maibahagi, na makakapag spread ng word ng Panginoon, at kaya wag tayong mahiya na mag-volunteer para mai-share natin sa buong mundo kung gaano kabuti ang Panginoon through this sa ating segment ng ating Facebook videos. Itong Speak Life, let's speak life, let's share our lives to everyone. And may Tinig ng Pag-asa po every Thursdays at 7:30 p.m. Meron naman din po tayong midweek service. During Wednesdays, 7 p.m., inaanyayahan ko po ang bawat isa na mag-attend po tayo ng midweek service dahil ano po to very, ano bang term na to? Very intimate po ito. So, ito pong ginagawa natin every midweek service. It's another avenue for us to learn God, to have a deeper relationship to God. Kasi itong na mga naririnig natin every Sundays, itong midweek service is an avenue for us to mas matuto pa tayo and have a deeper relationship to God. Kasi iba yung mga revelation na makukuha mo dito kasi meron tayong mga groupings, may mga activities tayo na ginagawa dito every midweek service. Kaya pumunta po kayo para makita ninyo. So, ayun po, we will expect na makita po namin kayo every midweek service dito po sa ating church every Wednesday. And may booking din po tayo during Fridays at 7:30 p.m. So, ito po ang ating schedule. So, first Sunday, worship team. First Friday, worship team. Second Friday po, last Friday lang ay ang men's ministry. And ay mga men. So, men's po yan na lalaki na bata, lalaki na binata, lalaking tatay or lolo. Yun po, second Friday po kayo. And yung mga third Friday naman po, mga kababaihan naman po yan. Kahit ano pong age, lahat po ng babae ay inaanyayahan na pumunta dito
sa Friday para po sa ating soaking. And fourth Friday naman po ay ating mga kids. So yan po, tinuturuan natin ang mga bata as early as their age, as young as they are, to soak in the presence of God. So, kung maaari po ay dalhin po natin yung mga anak natin dito at pati na rin po kayo ay makijoin po sa ating soaking every fourth Friday po. And fifth Friday naman po ay general overnight prayer gathering. So lahat po yan ay inaanyayahan na pumunta po dito. And sa October 7 naman po, October 7, 2023, Leaders and Workers Summit po yan. Dito po magaganap sa Jesus Be Lifted Up Church Main. So lahat po ito, tama po. Lahat. So nationwide, worldwide, lahat ng leaders and workers natin ay pupunta dito. So let's be excited for that summit. And meron din po tayo every Tuesdays at 8 p.m. via Zoom ay ating Leaders and Workers Spiritual Feeding. Ayan po. At meron din po tayong mga online prayer gatherings, ang mga masusugid nating mga nanay, tatay, mga pastors na isinasama tayo sa prayers o gumigising ng maaga para isama tayo sa kanilang mga prayers. Kaya po sumama rin po tayo dito. So ang mga fathers po ay Monday to Friday, 4 a.m. Mothers naman po, Monday to Saturday, 5 a.m. naman po. At ang ating mga pastors po ay Monday to Friday, 5 a.m. naman po. Ayan po, wag po natin kalimutan na mag-like, follow, and subscribe. Naka-live streaming po tayo ngayon. Napakadali po nating i-hit ang share button. Tama po? So, i-share po natin yan para po mas maraming maabot na mga tao para makilala ang Panginoon. Simpleng pindot po natin ang share button, like, and mag-subscribe po tayo para po mas, itong paraan natin para mas lalong magawa natin ang Great Commission, and that is po maging part tayo ng pag-share ng word ng Panginoon sa bawat isa. Yun lamang po. Marami pong salamat. And happy birthday po pala kay Sister Lot. Ayan po, happy birthday po! Amen. Sige po, muli po tayong tumayo. Nagpasalamatan po natin ang ating Panginoon sa kanyang pag-ibig, sa kanyang ginawa, sa mga oras po na ito. Amen. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has
Yes. Yumuko po tayo at tayo manalangin. Lord, salamat sa umagang ito, Panginoon. Dinago mo kami, Panginoon, sa bahay-sambahan na ito, Panginoon, para itaas ang iyong pangalan, Panginoon. At Lord, salamat sa mensahe po na narinig namin sa umagang ito, Panginoon. Lord, hindi po namin nahayaan, Panginoon, sa takboy ng aming buhay na hindi po kami mamumunga, Panginoon. Lord, mamutawi, Panginoon, sa aming mga bibig ang iyong mga salita, Panginoon. Lord, dinadalangin namin sa iyo, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon, ang aming mga pag-uwi sa kanya-kanyang tahanan, Panginoon. Lord, kung paano mo kami dinala at iningatan sa bahay-sambahan na ito, Panginoon. Lord, ganun din mo kami ingatan sa aming mga pag-uwi sa aming mga bahay, Panginoon. At sa susunod na linggo, Panginoon, ibalik mo kami dito, Panginoon, para kami ay magpasalamat at purihin ang iyong dakilang pangalan, Panginoon. Lord, sa iyo lamang, Panginoon, binabalik namin ang aming mga papuri at aming mga pasasalamat sa matamis na pangalan mo, Jesus. Amen. Deep cries out to you.